Catherine as Asia superstar, Daniel as the supreme idol. Kung 10 taon na to, lahat yun dahil sa tinanim nyo sa alam namin yung totoong essence ng pagiging aktor. Tawagin mo natin isang artista. Kahawak kamay sa lahat ng pagsubok. Openness talaga to be touched by fans. Ay, hindi lahat nabibigyan ng ganitong klaseng pagmamahal. Hindi lang to basta fame, fortune, bright lights. It's something more deeper. Sobra akong excited today to see Catherine and Daniel kasi ang tagal-tagal-tagal ko na silang hindi nakita in person. Matagal ko na silang hindi na yakap, itong dalawang to. Two of my favorites. But the first time that I worked with them as a director was in Pangako Sa'yo, the revival of Pangako Sa'yo 2. Doon ko una talagang na-experience yung dalawa bilang artista. The first time that I worked with them in a full feature film was, of course, in 2016. This was Barcelona, A Love Untold, the one and only movie that I did with the two of them. To me, Barcelona is one of my personal favorites kasi nakatrabaho ko sila ng matagal, no, abroad. So, you know, pag abroad kasi, di ba, parang limited lang kayo. So, mas intimate ang naging relationship namin. Matagal na sila together, matagal na sila sa industriya. And I'm really, really very, very excited to see how they have grown as artists and as individuals. Yes! Hello! Anong meron? Okay. Hi! Direk, gaano ka ka-excited today? Hindi ako excited eh. Dahil? Super! Super excited. Eh, ngayon ko lang sila uli makikita after... Parang since pandemya. Ngayon lang uli. Nakakatanda. Nare-realize ko lalong, oh my God, ang tanda ko na. Kung sila 10 taon, paano na ako? It's always nostalgic. Thinking back, going back to how you started, how you saw them as, you know, the teeny boppers and other grown-ups. And iba na, nag-bloom na sila, naging dalaga at binata na talaga. Okay, Direk. Tonight, madami po ba kayong tanong pa sa kanila? Gusto ko sila ang tanungin kami tungkol sa sarili nila. That's what you're looking Forward. Yes. Yay! Okay, let's go. Let's go. Umatras na kayo kasi pa-close up na ako. Baka gusto mo umatras. Umatras ka na. Tsaka, ito mga cameraman ako. Ayaw umatras. Hi! Hello! Direk, gaano ka ka-excited today na makikita ang Katniel? Although, Ako. I'm sure nakikita ko everyday. Sobrang excited ako kasi kagabi ko lang sila huling nakita. Grabe. Nag-work kami together now. So, bihira yung downtime na makakapagkwentuhan lang kami. Normally, parang nagkakwentuhan naman kami sa set. Pero iba yung talagang hindi work completely. Excited ako to just relax, chill, chika-chika. Yun. Oh my gosh, the first time I worked with them was in 24/7 in Love. So may mga nagdadatingan na mga anak ng mga staff, ng mga bagets na girls, gustong makita ang Daniel Padilla. And then pag together sila, kilig na kilig ang mga tao. So, ito pala yun. Ito ang Katniel, magic. Sa dami ng nakatrabaho nila, sa dami ng magagaling na artista, director, magagandang projects na nagawa nila, makikita mo na nahulma talaga sila. Marami na sila, experienced na sila, seasoned na sila. We don't normally talk about things like anong plano nyo sa future, kung ano yung mga pakiramdam ninyo ngayon about the current situation or their standing in the industry. Hindi naman yung mga chinichika nyo during downtime. So, merong mga bagay na hindi talaga pinag-uusapan during parang chika-chika portion. Siyempre, relax, chill yun eh. Pero ito, this is the chance to do that, to ask these questions. Oh my gosh! Hello! Ay, hello, love! Oh my gosh! My gosh! In the flesh. Para tayong mga chismosa ngayon. Oo, para tayong mga Marites lang tayo. Maritesan with Marites. Katniel on their 10th year. Yes! Pues, Yes. maghanda sila. Si Rory, Direk Rory na. Nagsasanay.
Ay, wala kami nakikita. Long time no see. Oh my gosh. Kamusta ka? Oh my goodness. Nice to see you. It's been so long. Kamusta ka na? Sinang smoke. Bakit Japanese night Ba't ka nagpabango? Bango ako, ikaw lang. Si Catherine, kaya ko. Wow, ganda ko rin hair mo, Teka. Ano, nagpagupit ka na? Iwan lang na yan. It's okay. Oh, baho ni Daniel. Baho ba ako, ma'am? Mabaho ka. Mabaho. Ano ba? Oo, ang lakas ng mabaho. Na-miss niyo talaga ako, Nakabalito ka? Dito ka. Doon ka, Di. Okay. So, what are we eating? Ay, anak, meron, oh. Ang seryoso. Hi, ma'am. No mayo. Thank you. Oh Wow. my God. You're alive. Both in the flesh. Di na zoom in na. Oo nga, Zoom. Alam niyo ba kung ba't tayo nandito? Para ba na? Para kumain. Para Hindi, para ipamukha sa inyo, ang tatandaan nyo na kasi 10 taon na kayo. Ba, yung 10 years ninyo, pinamumukha sa atin lahat. O yun. Oh my God. 10 years. First film namin with, una muna, bago direct kasi 18 years old tayo yata, di ba? Pero growing up, with Mag-18 ako. with Direct Frasco. Aya. Film. Ano, Dado? First- Growing up ka No, Dado, tama. Tama, Direct Dado. Must be love. Mas Aya. in Cebu. Yung 17 years old, 16. Ngayon, 27 na ako. How does it feel? Wala naman. So walang change ka nakita from 10 years Marami. ago? Yun na nga. Kadami. Like, Daming changes, siyempre. No? hindi ka na mukhang tadpole. At hindi ka na napakapayat. Payatot yan. Pero love nila ako ng ganun, ah. Sino? Sila. Sino Kaya sila? nga ako nandito ngayon. Hindi, daming changes, siyempre. Kadaming changes. In terms of career, personality, kung paano mo tignan ng buhay. Sige, paano mo tignan ang buhay noon compared sa ngayon? Before. Before kasi, pukpukan lang kami ng pukpukan ni Catherine. Trabaho, di ba, dire-diretso. Lalo na yung estado ng buhay naman namin, ng pamilya ko noon is, so ang bilis nung nangyayari lahat. And then now, it's more on maintaining naman. Iba naman na yung ngayon. Di ba? Hindi naman, ano pa ba, papasikat pa ba ako ngayon? Di ba? Parang mayroon pa ba para magpasikat? Yun naman yung ginagawa namin before. Ilan taon ka when you started in showbiz? 13 po yun. 13. Ikaw, 6 po and... okay, nakatrabaho pa kita nung 6 years old ka. Apo. Correct. Pero sa growing up, nag-start. Yes, Kami yun po, yun yung first. So doon kayo naging Kathniel. Yeah, and supposedly si Albi pa yun. Si Albi Casino. Tapos may nangyari nun. So last minute, nag-shoot ulit, nag-pictorial. Tapos nagpahanap sila ng ano. Kaya para siyang blessing. Not a blessing. In the beginning, did you like him? Sa first, ano siya eh, inang iba yung nung una ko nakita kasi very, parang Huwag mo hirap nang siya sabihin kausapin. Mahirap kausapin. So, He was quiet. yes, Tahimik lang talaga ako. quiet, Dahil tapos- siyempre ibang mundo di ba? Mga artist, kilala ko na sila Catherine, di ba? Mara Clara sila napapanood ko. Ako parang, lahat sila artista, sila Kiray, di ba? Nandun sila Neil. So parang medyo na-OP lang. Hindi dahil ino-OP nila ako. Ako lang, hindi ko alam kung paano. Kasi siyempre, ako from the streets. Ako pa, hindi ko alam paano sila kakausapin. So, andun lang ako sa corner, facing the wall lang. And dating ko dun. Ganun, di ba? Nung hindi ako yeah, kaya parang pag di mo alam na gano'n naman yung iniisip mo, isipan namin, ayaw yung makipag-usap or something. Parang suplado. Oo, medyo Suplado. Hindi Pero ba yung gwapo naman suplado? siya, no? Kasi suplado parang ganun ako. Guwapo. Cute naman siya nun lang, pero ano siya nun, as in, alam mo yung awkward stage, kahit ako ng awkward stage nun eh, yung sobrang payat, tapos, payat, sobrang payat niya, tapos totoy, ganon. So, ano lang, never ko inisip na
ganito mangyayari naman after ilang years. Pero, Pero ikaw, anak, type mo na siya, di ba? Yung first, no, Ay, hindi. hindi, team, di ba? siyempre, nagkandahan ako kay Catherine, pero hindi naman yung parang agad na Yeah. dilikawan ko to. Hindi rin. Hiyaan Siyempre, talaga muna. Saka iniisip ko din yung unang bago ako manligaw, yung gagawin ko, di ba? Mag-aarte na ako. Siyempre, bakit nga ba kami nandito? Kalain nyo na pagsama-sama nyo kaming tatlo. Hindi nga kami nagkikita-kita eh. Yeah. After ilang years? 2 years. Napagsama-sama nila tayo. Direct Napagsama-sama nila Hindi, tayo. kasi siya nakakasama kayo. Di ba si May, nakakasama kayo. Ako, sometimes I see you. bakit Si nga ba? Inang din. Pero Bakit nga ba hindi tayo nakikita? ewan ko sa'yo. Sana sagutin mo telepono. Wow! Nabalik ng gano'n, nilulok away mo pa para hindi na ako sumagot. Ano ka naman kung may favor ako sa camera ko? Side chat kasi to. Ibibigay ko na. Sige. Hindi, anyway. Hindi, talaga, to syempre congratulate you, no? Sabi nga, sabi mo, di ba? Sino ba mag-iisip na, after 10 years, you'd be here. Yeah. Di ba? So, it's been a long journey na for both of you. Para sa inyo, in one word, how will you describe your journey from then till now? One word lang, stricto ako. Ang hirap naman. Kaya mo. Ako na lang, sige, magical na lang ako. Wow! Hindi, totoo naman. Para mong sinulat sa libro yun. Yung journey din namin ito. Sa lahat din ng pinagdaanan namin. Hindi rin madali. Hindi rin laging masaya. Why? Eh, siyempre, along the way, hindi naman lahat nagro-root para sa amin. Di ba? Nandiyan yung mga boses na ayaw mong pakinggan at naririnig mo. Na bata ka at naririnig mo. Siyempre, kahit pa paano yun din sinasabi ko, may dala mo rin hanggang ngayon. Di ba? Ayoko naman gamitin yung trauma. Pero parang meron ding anxiety na kasama. Lahat ng ito, lahat ng glitters at lahat ng ilaw naman, may kasama siyang ganun. It's very unforgettable. Unforgettable. Very Unforgettable. That's what you want. Naku, gusto ni Daniel mo. Kasi ang haba ng journey na yun. Tapos sa bawat taon, syempre may bagong challenges. Meron din kaming mga achievements na hinaharap dun sa taon na yun. But merong lesson na iniiwan sa amin every year hanggang sa naiipon, yun yung bumuo sa amin pareho. Ngayon, yung buong 10 taon na yun. So, unforgettable, of course, andyan yung in a good way, all the good memories. Pero nandyan din yung unforgettable, like sinabi ni Deej na hindi lang siya puro good stuff. Ang dami mong kailangan pagdaanan. And, yun. What would you say is the most unforgettable joy? Unforgettable joy of being an artist. Siyempre, iba kapag yung mga tao after watching it, yung fulfillment na ako. Lalo na yung fulfillment ng galing ho sa inyong tatlo. Tapos namin dumaan ho sa inyong tatlo. Which brings me to my next Oh my question. God. So what would you consider as your most unforgettable pain? Siyempre, ang daming naniwala sa amin noon pero ang dami ring nag-doubt sa amin, pareho ni Deej. So I think kahit sino naman, it's very painful kapag may mga taong hindi ka pinapaniwalaan. Kaya kayo yung mga nanay namin na talagang, alam mo yun, kayo yung di kami binatawan. So yan ang role na yung tatlo sa amin. Kasi kayo yung nagbabalik ng confidence na yun para magawa ulit namin. So that's hard. Kat, ano ang mga projects mo that you work with them? Actually, nung binibilang ko, ang konti pala. Pero it feels like kasi siguro, kasi oo, yung relationship natin, parang hindi lang nag-end every project. Kasi Got to Believe, and then we did She's Dating the Gangster. Yeah, and ang haba rin naman kasi ng Got to Believe. Almost 1 year din tayo. Ganun ba yun? Yeah. Tapos, a little of Pangako sa'yo, and then we did The House of Us. Huwag mong A kalimutan. little bit of Luna. A little bit of Laluna, di ba? Iwan mo ako. Like, pilot week of Luna. Pilot ikaw, Pero alam mo, ang lalim kasi ng pinagsama, parang ang lalim ng relationship ninyo with Kathy. Kasi- That's why, kaya nagulat ako kanina, ha? Ganun lang kakonti pala Yeah, yung konti napagsamahan. Ako nakikita ko si Derek, hindi lang kay Derek, Kati, kay Derek may sayo. Kahit saglit lang,
very personal kasi tayo lagi. Kaya parang ang lalim ng pinagsamahan natin. Kasi when it comes to work sa atin, like, example ko na lang sarili ko. Paano nyo ba ako napapagana? Laging personal ako eh, di ba? Ako, lagi akong gumagana sa personal. Kaya mas nakikilala nyo ako. Lalo sinasabi ko sa inyo kung anong problema ko, di ba? Kung paano ko ba magagawa. At yun din yung tool na ginagamit natin. So, I think kaya nafe-feel natin ang lalim ng mga pinagsamahan natin kasi nasa personal tayo lagi. Correct, Di ba? correct. Ako, if I may, I'd say that I feel the value that you give us. Oo. Yung trust that you Yes. give us and yung siguro yung appreciation of what Yes. we do for you. Yan. Opo, yun yung- Sobrang napaka-genuine ng feeling. Ako yun ang talaga naman, I have a very deep relationship with the two, on and off cam. Kasi nga, nasa sa inyo rin yun. Kasi kahit pasok ako ng pasok, kung bibigyan niyo ako ng wall, wala rin naman mangyayari. And consistent. Consistent kasi hindi lang from the first time. Even with everything that you've achieved na, it's consistent how you treat us. That's why we also give that back to you. Nakatrabaho ko kayo, anak, actually one full feature lang. One lang na. Di ba? Barcelona. And then, but the first time that I worked with you as a director was Pangako Sa'yo. But I did not direct you guys. But I sat down with you in developing your characters. Naalala nyo, doon ko nga kayo na-appreciate eh. Kasi lalo na si DJ, parang, ito palang tadpole na ito, eh, itong butiki na to, ang talino pala. Na mas Matalino okay yata pala. yung butiki sa Oo, sige, butiki na lang. Eh, zoom in nga to. Tadpole. Ang gwapo-gwapo. Diyos ko. Hindi, pero talaga, doon ko unang na-appreciate yung intelligence mo, yung depth and all that, no? Yun ang difficulty and at the same time challenge ko sa Barcelona. Paano ka i-transition into an more adult role? And ay, naalala mo yan, anak, na Opo. ang dami ring hindi naniwala, naglambas, etc. But I kept saying that this is a project that is necessary just to transition the two. Yes. And then I was so grateful that after that, talagang ito na kayo kina Direk May, kina Direk Cathy, doing more mature roles na talagang tinanggap ng mga tao. Inang, di ba sabi natin, sila, pinapapasok tayo, pero pinagsekretuhan din tayo. Ay, oo nga. No. Wow, parang scripted yun ah. Bakit nahalata mo? Parang scripted yun. Parang may nag-cue sa'yo dun. Sorry, wala. Asan na nga uli yun? Tara! Total ngayon, you're out in the open. Kahit ako, never ko nalaman, kailan ba naging kayo? Kailan kayo? Princess and I, naging kami po, Enang. Yung medyo patapos na yung Princess and I. To be exact, May 25. Ito, this May 25, 2012 po. Alam mo, you think dahil sa totoong kayo, you think that contributed a lot to the chemistry that you had as Katniel? Malaking bagay lalo nung nagsisimula kami na. Kasi, hindi ko rin masagot pala masyado ngayon. Kaya nga sinasabi ko magical kasi hindi mo naman masasabi na dahil naging kami nag-work. Pwede rin namang hindi nag-work dahil kami na rin. Di ba? Na baka nawala na rin. Siguro dahil trinabaho din namin. Dahil may gusto rin kaming mapuntahan pareho noon. At yung mga supporters namin noon, syempre overwhelmed kami. Pasikat din kami. Di ba? Kasama din yun eh. Pero hindi siya naging dahil na naging kami na nawala na rin. Hindi rin parang alam din namin na hindi pwedeng mawala yun. Kailangan naming alagaan din to. But who knew? Sinong may alam nun? Alam. Siyempre si Mama, alam ni Yeah. Mama siya. Una ko Tita Min. Oh, Tita Mama Carla, ko rin. ikaw, legal kami sa family. Okay. Alam Kasi ka naman sa amin talagang lang. nagtataksi pa ako. Nanligaw din ako ng isang taon sa kanya talaga nung after growing up. Talagang wala. Tsaka wala pa ako ng bago. So, nagtataksi pa ako papunta sa kanila. Tataksi ako pa uwi. Wow. Sa Kamuning pa siya nakatira noon. So talaga nanligaw ako ng isang taon. Hindi, ang galing na artista ni Mami Mi. Kasi, Magaling talaga siya. Ang dami. Kasi kahit siya mukhang hindi niya alam. Kahit siya parang hindi niya, walang consent. Dahil delikati, sila din na nagpapaalala sa amin na hindi dahil hinayaan namin kayo na maging kayo, di ba? Na
all hindi out nyo na kayo nagagawin sa yung lahat. kailangan Yeah. yung gawin. Oo. But was it difficult talaga not showing everyone na kayo while kayo? May mga nag-attempt ba na manligaw sa'yo? Nung Oo, naging kasi- kami tinang. Kasi parang Wala. tinatago nyo eh. So, ibig sabihin, you're free. Kasi parang siyang naging open secret lang. Parang walang confirmation namin, but everybody knew na may We could tell something. naman. Siguro nahiya lang sila magtanong na, so ano nga, pero parang may ganong understanding na, okay, medyo ano na, medyo layo na. Mararamdaman mo yung guys, parang, oh, Hindi, lalo na ako dahil yeah. ano ako eh, hindi ko nilulubayan to eh. So, para lang akong asong nakapalibot dito. Yan. Binakuran na pa. No, binakurang teritoryo ko to, pare. Maghanap ka ng iba dyan. Hindi, I think it's also respect naman, di ba? Oo. Yeah. Yun na nga, tama din si Catherine. Open secret. Pero dati pag tinatanong, na kayo na ba? Ganun-ganun ka. Hindi mo yung topic. masagot, oh. Tatawa-tawa Uy, ka. sandali. When exactly in Princess and I? Pagka-pack up po yan, Enang, sa sasakyan, sa Green Hills to be exact. Sa Sa tapat ng parking, isang sa- fast food niya. Alam mo Sa kung bakit? Kasi di ba, Princess and I, kayong dalawa ni Enrique, narrative-wise narrative-wise, Yes, Nang. talagang parang yung role ni Enrique, ano nga ba yun? Siya Si yung Jao, prinsipe. si Jao oh. po. Siya yung prinsipe at saka siya ang dapat magkatuluyan. Ang laking problema namin yun. Ang laking problema kasi yung tao, ako sinasabi ko na Henry, talagang galit na galit ako. Henry, I told you, ganyan, ganyan, ganyan. Pero Inang, hindi natin mapigilan yung chemistry. Talagang gusto ng audience sila talaga. So, and I suppose it was because there was It was real. also real. Sa akin, Inang, yung Princess and I, mundo ko yun. Nagbabasa ako ng script. Pag alam kong may eksena sila, ganun. Nasaan yung eksena namin? Tapos gagalingan ko to. Hindi, tsaka proseso din ng panliligaw yung eksena namin. So, Sakto, ginagamit yeah, ko sakto rin nga. siya. So, kaya siguro naging real sa mata ng mga tao. Dahil nandun pa, hindi pa niya ako sinasagot nung... So, dun sa mga, pag may eksena, na makahinga. Ganun yung pakiramdam ko talaga. Diyos ko. Yung pagiging seloso ko talagang naging... Pero, yun kaya din siguro minahal ng tao yung tambalan namin dun sa Princess and I. Dahil nga, totoo yung nakikita nila dun sa akin sa portray ko kay Mika, di ba, sa kanya. It was real. Means, hindi na nga ako, as Daniel nga yung Princess and I. Oo, grabe talaga. Yeah, so, something pala tayo. But you said, di ba, because it was real, nakatulong yun ng malaki Yeah. sa pagbigay ng chemistry kasi very authentic, Very very, raw, sincere, yeah. very raw. Yan. Pero, would you say, I'd like to ask the directors, would you say na parang nagkaroon rin ng difficulty Because yung it's kilig? real. yung kilig kasi parang palagi sila nagkikita dahil sila. Actually, Nang, I was gonna say, with Daniel's, ngayon, admittance. Na halos siya yun. Very Daniel kung sino yung napanood doon. So inisip ko, hindi ka umarte nun because that was you, no? So nung sumunod, nahirapan ka kasi umaarte ka na. Kasi yung halimbawa, yung Got to Believe, hindi si Daniel yun. Mandi, malayo. Oo, malayo. So, ito yung nagsisimula na siyang umaarte na ngayon. Kasi, difficult na tapos, ang mahirap, sila na pala. Di ba po, Inang? So, mahirap pala yung sila na, and yet, kunwari, mai-inlove pa lang. Mahirap. Oo. So, kaya siguro, nahihirapan din kami. For them, kahit sa kanila. I'm sure ang hirap sa kanila. Kasi the magic of yung napapasagot mo at nagiging kayo, hirap kasi hindi na totoo kasi sila na. Eh, ang hirap pa. Ang bata pa nila nun eh. Mahirap pa, tapos hindi pa naman ganun kasanay umarte. Para ihiwalay ang personal dun sa character. Ngayon ko lang, ngayon ko lang naiintindihan. Naalala ko ng CBY, nung first day natin. Naalala ba first day natin? Crazy Beautiful You. Opo, Crazy Beautiful You. Sa Ano yun, Direk? palengke. Flying sequence. takbo. Takbo-takbo first. Nakasando siya? Nakasando Yung ang siya. taba-taba niya. Kayo! Yung laki-laki na ang braso niya. Direct growing boy ako ng mga panahon. Pero kasi, naramdaman ko, yung parang he was playing a character. Although, of course, there's the touch of the Daniel Padilla.
Pero yung sinabi mo nanggaling sa, sa Got to Believe na umaarte na siya talaga and he wasn't playing Daniel. He was also asking me the right questions din. Tsaka laging inaano ko kasi nga si Catherine na mahusay na siya umarte. So laging kailangan, may feeling ko kailangan kong habulin siya. Laging ganun, di ako pwedeng maiwan dahil maapektuhan siya, di ba? So laging ganun. Kayo, between the two of you, kasi marami ako naririnig na, ano ba yan? Yan na lang ba kayo yung ibigay, nakilig, etc. Naramdaman nyo rin ba yung ganong difficulty? Kasi totoo kayo sa totoong buhay. Di ba? So magkasama kayo, nag-uusap kayo, and then you have to act out kilig. Alam namin kailangan namin gawin yung trabaho namin pareho. Na unspoken yun, hindi yung pinag-usapan na bigay natin yung kilig natin dito, titig na kita. Walang ganon. Bakit ka dito? Unspoken lang siya, pero alam din namin na may kailangan kaming ibigay sa inyo. Kasi, first of all, kayo lang naman magsasabi na wala yun. Remember sa CBY, sa Crazy Beautiful You, yung sa Tulay? Yun yung talaga, Nag-away. perfect example yun talaga. Perfect example sa inyo Maganda yun. yan, direct, na hindi nila alam yung Yung nag-aaway kami sa backstory nun. Ending na dapat in love at kilig na kilig. Pero magkagalit sila at mauubusan na ako ng araw at last day na yon. Sabi ko talaga sa kanila, guys, mauubusan na ako ng araw, halika na, gawin na natin to. At talaga nung nagharap naman sila, baby boy. Ibibigay mo pa rin. Oo, talagang, Kasi may alam din namin na Yeah, iba naman pagtrabaho din. alam Yung respect for work na dun eh. Respect for work. At gusto din namin ibigay sa inyo. At syempre, yung deserve ng mga supporters na inaabangan nila. Di ba? Kasi naman, yun na yun. Ayaw din namin yung feeling na yun. At ayaw din namin mag-fail. Yun lang yun. Correct. Pareho kami, ayaw namin mag-fail. So kaya I think nag-work pa rin. Sa 10 taon, anong pinakamahalagang nalaman ninyo or nakilala ninyo sa mga sarili ninyo? Balikan ko lang na ayoko mag-artista dati, di ba? Oo. At itong 10 years na to, nung nag-taping ulit kami nila Direk May, after nung mahaba akong pahinga, mahal na mahal ko itong trabaho na to. Sobrang mahal ko itong craft na ito. Talaga. Na wow man, ang sarap ng trabaho na to. Ito lang, ito o yung nauna? Hindi This kasi, one. ito, nalala ko nag-usap tayo noon di ba? Nung first day. Oh, how do you feel? Tinanong ko siya, sabi niya, eto na, malalaman natin kung mahal ko tong trabahong to. kung na-miss ko. Ako na-miss ko siya, Kasi oh. ang tagal ding wala, tapos hindi ko naman ganun parang hinahanap. Tapos nung nagsimula namin, enjoy ko talaga itong Kasi? ginagawa. Andun yung passion nila eh. Andun yung... Anong fulfillment? Na alam mo, tama yung ginawa mo, nakikita mo yung rhythm ng mga eksena, tapos ang gaganda ng batuhan, nai-enjoy ko yun sobra. At pag bumato ka, alam mo, ganung feeling, di ba? Nakaka-high yung feeling na yun eh. Yun yung lalo na ngayon, kasama pa namin si Tito Ron first time. Ang sarap. Ronaldo Valdez. Yes! Oh my gosh! Grabe ka, ang sarap. Tsaka hanggang ngayon, may natututunan ka pa rin. Hindi yung Alam lagi mo nyo na kaming lahat. ginagano for magaling ka na. Lagi nyo kaming ginagano. Feeling mo ba magaling ka na? Pero ganun talaga eh. Diba? Yun yung tinanim nyo kayong tatlo sa amin. Sa amin ni Catherine. Na never namin na-feel na magagaling kami. Kaya siguro hindi natatapos yung growth din. Diba? Kasi laging ganun yung mindset mo. Bilang isang artista, di ba? Kasi you play, different roles. Would you say na may nababago sa inyo? Any particular role that you've played, character, na hanggang ngayon, parang eksena na masasabi nyo Ako na-affect muna. kayo? Okay. Na-affect ng ano ko is yung Barcelona talaga. Hindi ko pa ba nabayaran yung ginawa kong pag-iwan sa'yo? Hindi mapapalitan ng kahit magkano ang pera. So no. Hindi pa tayo okay. Doon kasi ako talaga na-shock. Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung anong mga pinagdaanan ko? Hindi. So stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. Takot ako doon eh. Sobra ako natakot. Doon sa karakter, pati kay Inang.
kailangan ko pa mag-Espanyol. Tapos, may mga guerrilla shoots kami, tapos mag-Espanyol pa ako. Hindi ako pwedeng magkamali. Kasi hahabulin kami ng pulis dito. Oh my God. So, Wala naman palang pressure eh. No pressure. Very inang yun, very inang. pero doon ko nirespeto yung craft ko. Dahil din sa Barcelona. Doon ko na-feel yung maturity doon sa craft na yung trabaho na kailangan mo palang ibigay dito. At doon yung fulfillment din. Dahil trinabaho mo, nagawa mo. Di ba? Hindi pwedeng tutulog-tulog ka at bukas kaya mo. Hindi ka na. Pero Kailangan alam mo mo, magsunod. itong batang to, palaging niya sasabihin, parang hindi ko kaya. Inang, Yeah. hindi ko kaya. Oo. But he would very, very reluctant. He would, pero I think parang That's na-channel better. mo yun, ano? Yeah, mas gusto ko yung gano'n na iniisip ko hindi ko kaya. Oo. Kasi pag ginawa ko, todo ko siya. Oo. Laging ganun. Kasi pag iniisip mo, wala to. Tapos pag ganun mo, wala. Tsaka bad trip yun. Mas okay na yung isipin mong hindi mo kaya. Oo. Tsaka ganun lagi kasi pag lalong hindi ko iniisip na hindi ko siya kaya, mas lalong gumagana yung isip ko kung paano ko to pwedeng, pwede kong baliin dito. Lagi naman tayo, di ba tayong tatlo, may ganun tayo Kunyari, kakulit. the House of Us. Yeah, yung House of Us, that's Catherine's film. That's for her. Maganda akong sabihin kay Mama na okay lang ako. Pagod na akong umasa na sana pagising ko bumalik na yung primo na minahal ko. Hindi ako masaya dun sa ginawa ko dun. Mamamatay na lang ako dito kaysa gawin ko yung hindi ko naman gusto. Mas kaya ko pa sana yung galingan. Patapos na kami nung House of Us, burn out na ako. Yeah, kaya nung ginawa niya yung Hello Love, dapat kami yan. Pero I was out. Wala na ako sa wish. I don't know. Hindi ko alam yung feeling. Parang gusto ko na munang bumitaw lang. Oo. Oo. Because acting, no? Acting could really consume. Yeah. Di ba? Parang, Yeah. ako directing, hindi ko kaya. Hindi ko kaya talaga ng sunod-sunod. Kasi I get consumed. So ikaw, anak, ano yung role na grabing, roles na, or projects na grabing naka-affect sa'yo? Siguro yung sa project muna, Inang, na sobrang... kahit ngayon, every time they ask me, my favorite movie would be She's Dating the Gangster. Kasi after matapos yung Gangster, first time ko naramdaman yung sobrang proud ako sa nagawa. Like, yung first movie with Derek Cathy. Ayos yung usapan natin, sabay tayo pupunta sa daddy mo, di ba? So every time they ask me, anong favorite? She's Dating the Gangster. Kasi dun ko na-feel na ito pala yung dapat mo maramdaman every time you do a project, a film, na sobrang proud ka sa ginawa mo na, panoorin mo, make time, bayaran mo itong pelikula ko, sobrang proud kami dito. Proud yarn. Pala dapat. Proud yarn. So pag ganun, pag alam ko sa sarili ko na masaya, yun nga, balik sa fulfillment. Correct. Ay, nakakamatay naman talaga. Tapos pag sumayaw siya, sexy. Tapos, ano pa ba? Talaga? Oops. Wala na ba? Grabe yung naging change after Gangster na dapat yung gagawin kong movie after that or teleserye, kahit ano man yan, dapat ganun yung feeling parate, yung proud ka sa ginawa mo. And Iba rin yung- magtrabaho ito si Catherine din. Yun. Tapos yung character naman siguro Inang na sobrang laking naapektuhan ako. Siguro, of course, si Joy yan ng Hello Love Goodbye. Yes. I will help you, ma'am. I will give you a discount. Iba yung learnings, iba yung growth niya sa totoong buhay, sa pagkatao ko. Iba nang, dala ko siya talaga. Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo, Joy? Kailangan ko subukan. I just want you to give me the chance. Babalik din naman ako eh. But were you nervous? Kasi first mo yun na hindi si DJ ang kasama mo. Oo naman, direct, sobra yan. Nahirapan siya. Yeah. O, kwento mo nga, paano mo pinahirapan? Eko na inang, mag-aaway na naman kami. Okay, next question. Ano inang, no? Sabi niyo kung anong natututunan sa mga characters. Well, sa mga sinasabi ni DJ, parang sinasabi niya, halos hawig kayo mag-isip. Diba? Towards work,
Minsan, you don't even need to talk about something. Swak kayo, di ba? Ganon. Di ba? Kahit sa anong eksena, ako ang kausap nyo. Hindi kayo ang nag-uusap. Di ba? And yet, it flows parang naturally na parang kambal talaga kayo. I wonder kung sa ganong klaseng relationship, napupulot pa ba kayo sa SST? Pareho-pareho kayo, alam mo yun? Yeah. After 10 years especially. Direct, Correct. isipin mo yan, kambal, pero at the same time, Different. malayo personality namin. Pero dahil nga malayo, ang dami naming natututunan sa isa't isa. Yun naman dahil, kasi kung pareho kami, ano pa bang... I mean, hindi ko mas in general, dahil mayroon naman iba na mag-partners. Swak sila kung pareho. Lahat pareho, it's okay. Kami naman, kaiba. Una, sa pamilya namin. Iba kami sa pamilya namin. Sila, sa pamilya nila, pag dinner, sabay-sabay tayo kakain. Kami, wala, rock and roll lang. Kung kumain kayo, okay lang. Mas iba yung timpla naming dalawa direct. Pero dahil doon, yun nga, kunyari ako, gusto ko na rin ngayon nakasabay yung sila Ermat kumain, di ba? Sinasabayan ko yung mga kapatid ko, yung mga... Ganun yung mga natututunan kong mga bagay sa kanya. So sa relationship nyo, ngayon, parang, di ba, swak kayo in many things. Ano yung non-negotiable? Yung parang pag yan ginawa nyo, wala nang usapan, goodbye. Ay, siyempre naman, pagka may mali ka ng ginawa in terms of may third Like? party, di ba? Ito mo. Pag nasira na yung trust, yung loyalty, ayun ang pinakaayaw namin. Isa pa, pinaka nakakasira is yung pride din eh. Pag masyadong, at yung ego nung mag-partners na yun yung lagi namin pinag-uusapan na huwag tayong gano'n. Kasi ang laking parte ng ego. Di ba? Sa isang lalo na ako bilang lalaki, minsan feeling ko parang natatapak-tapakan na lang ako. Di ba? Parang wala na akong boses. Yung pride na yan, kasi kahit ako, problema ko yan eh. So how do you manage? Pag si Catherine, parang feeling mo, siya yung umaangat, kaya nabanggit ko yung The House of Us. If it's her movie, then what do you feel? Does it affect? Dudugtungan ko lang. So how do you support each other as artists? Nakukuha niya yung praise because Deserve. you deserve that. Yeah. Dahil alam ko rin yung trabahong binibigay niya. So bakit ako hindi naman yan nalalaglag, pinupulot lang. Di ba? Deserve niya yun dahil nakikita ko rin yung trabahong binibigay niya. Ikaw naman, Kat. Pag sa ego ng, ako aminado ako sa sarili ko, grabe yung pride ko. Grabe. So, yan yung parati namin pinag-aawayan. Yan yung... Nahirap, di ba? Ma-pride yung tapos ikaw feeling mo. Sa isang POV ng lalaki, ayaw mo naman yung tinatapakan ka din, di ba? Yung ganong feeling. So, yan yung tinuro niya sa akin parati na, bakit hindi mo ibaba yung pride mo? Alam, kasi pag ako, kunwari lang nag-away, parang kailangan ko ng time, tapos dinadamdam ko pa yan, tapos parang gusto ko explain ba't ako nagalit, so parang minsan si DJ na-overwhelm siya. But then na-realize ko na, oo nga, yung pride yung sisira sa amin dalawa. So, yun siguro yung biggest lesson na tinuro ni DJ. Never ako nagselos or nainggit kasi parati ako masaya sa lahat ng success niya. So, siguro yun yung maganda rin sa partnership na to kasi talaga hawak kamay sa lahat ng project, lahat ng mga Isa kung ano man kasi, pagsubok. tsaka hindi mo rin papa-feel naman direct na laging andun yung thank you dahil sa'yo. Laging gano'n. Hindi mo pwedeng kalimutan yun every Would you time. consider na yan yung pinakamahalaga na nakilala nyo sa isa't isa? Yeah. Or in the 10 years, ano yung pinakamahalaga na nakilala nyo sa isa't isa? Yun, yung suporta namin sa isa't At isa. yung respeto na. Yeah, yung Grabe. respeto lang yun. Yan yung pinanghahawakan namin na dapat never mawawala yung respeto namin sa isa't isa. Siya bilang lalaki, bilang boyfriend ko, bilang anak. So dapat yung values niya and all na respetuhin ko yun and ganun din siya sa akin. So nitong pandemic, 2 years, di ba? How did it affect your relationship? Mas lalo lang kami naging close nun. Yung Direct 2 years. Yeah. Kasi, Parang kahit pa parang naging breather po yan direct eh. Ano gagawin mo today? tsaka nung time na yun, Matutulog. yung family din nila kasi, yung ate niya na-stuck sa London. Kasi nga, pandemic. Oo. Tapos yung Si Papa sa
nasa Nueva probinsya. Ecija. Yeah. So ako yung laging nandun. So mas naging close din ako dun kay Lexine, sa pamangkin niya. So mas naging ganun yung pandemic sa amin. Kahit ganun din, vice versa sa pamilya ko din. Di ba? Mas nakilala ko rin yung mga kapatid ko. Paano ba sila? Inspirasyon kayo ng maraming generations of supporters. Anong feeling nyo na iniidolo kayo ng henerasyon? You feel that you deserve this recognition? Ano siya ng combination ng good and not naman bad, pero Bad. Pressure. Pressured lang. extra pressure. Yeah. Good kasi alam mo na you're doing something right. That's why people look up to you kasi baka nakikita nila yung sarili nila sa'yo or nakaka-relate sila sa'yo. Grabe yung para ma-earn mo yung respeto na yun. Sino ba yung ayaw ng ganun, di ba? Pero siguro nakaka-pressure siya kasi lahat ng mata nasa iyo. Parang konting pagkakamali mo, hindi lang sarili mo, maapektuhan yung mga tao na mga umiidol sa ay mo sure ma-disappoint. Ako nang naniniwala ka din kasi ako na pinalaki ako na maigi ng nanay ko. Kaya hindi man ako masyado natakot na... hindi masyado sigit sa akin kayo tumingala. Pero pinalaki din kasi ako ng maigi. Marunong ako rumispeto sa kapwa, di ba? Marunong ako tumango ng pasasalamat. Pangalawa, minsan, ang hirap din lang kasi kahit minsan wala ka nang ginagawang mali, gumagawa pa rin sila ng something. So, di ba, ang hirap din timplahin ng mga tao. So, minsan, just be you. Yan yung pinakamaganda, just be you, di ba? Alam mo ang values mo, di Ang ba? hirap magsalita kasi para sa lahat. So, ang sasalita lang ako para sa amin ni Catherine. Yes, don't forget your values. At syempre, extra effort din na mag-ingat ka rin sa mga pwede mong masabi, di ba? Pwede mong gawin. Pero hindi ibig sabihin nun, babaguhin mo yung sarili mo just to please. Yeah, yun. Seek Kaya their nga approval. sinabi ko na Yeah. tayo ipinalaki ng maigi din ng mga magulang natin. Yeah. Di ba? Kaya kung tumitingala man sila sa atin, kahit ako personally, wala kang maling ginagawa dahil, di ba? Okay naman kaming tignan, di ba? Dahil mabubuti naman kaming tao, yun ang tingin ko sa amin. Pero yung parate natin, every time sa interview, every time they tell us that, sasabihin namin inang na, pero huwag niyo kami expect na na Hindi perfect, hindi ito magiging perfecto kami just because sinitingala niyo kami, mapapromise namin na kami, puro mabubuti yung gagawin namin, magandang ehemplo. Kasi nire-remind namin sa at the end of the day na tao pa rin kami, So, let us... kasi At kami rin, may mga sarili rin kaming tinitingnan. Alam mo yun, Yeah. ganun yun. Kasi kunyari, di ba, with the new titles that you have, di ba, ikaw, Catherine as Asia superstar, Danielle as the supreme idol of your generation. Supreme idol. Anyway, I don't care about titles naman, di ba? Marami kayong, pag sinasabi ng tao na, di ba, bilang idolo nga, parang ang dami yung na-affect na lives, no, for the better. Yun. How does that sit with you? Meron kami mga fans na mga lola na namin, ganun ang dating. Tapos nakikita kasi nila yung mga apo nila sa amin. Or yung iba, yung pumanaw nilang asawa, nakita nila sa akin o sa kanya. Naaalala nila yung silang mag-asawa dati, sa amin nila nakikita. Yun sa akin, sobrang fulfilling ng feeling na yun. Diba? Tapos, para mahalin ka ng mga, diba, na hindi ka naman, I don't know, unexplainable yung feeling. Ayoko lang kalimutan yun every time. Pag I feel down at may mali akong pakiramdam, hindi ko na lang kinakalimutan yung mga taong nandyan na patuloy na nagmamahal sa amin. Di ba? Na anumang edad yun. Na naghahanap din ng inspirasyon sa amin. Di ba? So, kaya kailangan kong ayusin. Kailangan kong bumangon. Di ba? Parang may ganong feeling lang. At saka kayo, pag Tayo naman yata dahil kayo nagpalaki sa amin. Hindi, Baka yun yung namanan namin At saka kayo, anak, pag nakikita ko kayo, talagang meron kayong, kunyari sa premiere nights, meron kayong genuine, parang openness talaga to be touched by fans. May mga artista kasing, na-experience ko at nakita ko na hindi ganun. Alam din namin yun na hindi lahat nabibigyan ng ganitong klaseng pagmamahal. So ano ba yung iparamdam mo sa kanila na na-appreciate sila? So every time may chance, kung mall show man yan, or kung nandyan man sa taping, yung kawayan mo or something, di mo alam yung Iba yung epekto energy. nun eh. Iba yung binibigay. Kala mo ikaw lang yung
ako kunya magaya ko. Sobrang, ako rin. Meron akong, sarap sa feeling talaga, di ba? May ganong feeling, hindi lang yung sila lang yung masaya. Moving forward, ano yung next chapter? Ano yung gusto nyong ma-achieve? Na together, together. Dream nyo together. Ang dami pa mangyayari. The next, imagine, 36 na ako by So, wala pang kasal? 37. Pag 10 years, direct? Direct. Syempre, meron na hindi pag na after ako. 10 years. Yun din, pagka ano, mauna pa ako yun yung ikasal ultimatum sa ko. Pag inyo. hindi pa ako, Catherine, pag ayaw mo pa, ayoko na. Opo, ikakasal na ako next year. My God. Ako, siguro after, direct, yun yung next chapter ng buhay namin. Oo. Kasi syempre kailangan na 10 years na kami din. Parang nakakapagod na rin. Para sa inyo, anong ibig sabihin ng pagpapakasal? Oo, why is that the next chapter? Pwede namang hindi. Oo. Pwede namang forever you've been kayong together okay, for love. 10 years. But why kasal? Iba yung kasal sa Yun na yung amin. magsiseal sa inyo. Seal the Derek, eh. deal? Yeah, Yeah, seal the at deal. saka after that, you build a house together, di ba? Build a family Ay, di together. magpagawa kayo ng Hindi bahay na hindi pwede. kayo kasal. Papaluin kami ng mga magulang namin. Hindi pwede. Hindi pwede. Kailangan magpakasal muna kami. Ako kasi direct looking forward ako nun. Looking forward na rin ako dun. Kasi parang, ano pa ba yung sa buhay ko? 27 na ako. Parang, what's next? Diba? Sa aming dalawa. 27 ka pa lang. Direct, masyado mabilis. Lalo ang panahon ngayon, ang bilis talaga. At saka dati pa naman, 16, 17 years old pa lang kami pinag-uusapan na namin. Kung ano yung- And now we're here, di ba? Ito na. So, what's the plan after 3 or 2 years, di ba? So, Nagbabago ba yung plans ninyo through the years? Nagmo-move. Mati- Dapat 26. dapat Yun 28 or 20, pero hindi pa pala yun. Hindi pa pala. Ang bilis pa Pero lang. ano na ako, basta 30 usapan natin. No, basta pag Hindi ready na na mamumove. pareho. Hindi na mamumove. You know, you can't say that to me. Kasi pag marriage, dapat pareho tayong ready. Alam mo, hindi pa tayo ready. So, kailangan pa natin aralin ang buhay. Kung paano. Hindi ka, baka hindi ikaw ang di pa rin. Not just me, love. Ready na ako. Pero yan yung, of course, sa personal, no? But in terms of, halimbawa, sa career, meron ba kayong common dream like, let's make a movie ganito or gusto ko maghiwalay muna tayo, alam mo yan, mga ganon. Well, Siguro ngayon mas iba yung namin, like, mas open na sa... Dati kahit pag-usapan yan, hindi namin pag-usapan kasi hindi tayo lang muna kasi yun, mga bata. Pero ngayon nandito kami sa stage na kung ano magpapasaya sa'yo, gawin mo and you will have my support. So, kung... wait. Hindi pa tayo, doon. Wait, no, that's coming from me. So, yun yung sagot ko kung paano Akala sa'yo. ko tayo Na dalawa. kung dati, sobrang, hindi, bawal siya dito makasama, bawal siya makita, ganyan. Ako, siguro dahil parang tandaan na natin para pag-awayan pag ganitong bagay, hayaan kita gawin yung gusto mo, basta dun ka masaya. Kayo naman magtanong sa amin, ayaw niyo ba yan? May gusto ba kayong itanong? Para kami naman sasagot na makakain ka. Okay. Kumain sa bilis sumubo eh. Ito na nga, kumakain din ako. Tanong ako sa inyo. Oh. You still believe in us? Will you still believe in them? Hindi po. Hindi na? Hindi, ganyan yung pinagsimula ng ko, di ba? Hindi kasi sobra pa. Sobra pang naniniwala sa kaya nyo pang ibigay individually, as a pair. Matutok ata ako rin. Mukha nga kasi. Mali ang tanong mo, pinapakain ko Sabi ko, kain ako eh. Hindi kasi yun, matagal na tayo hindi nagkausap dahil pa. Yung tanong, isa pang tanong, nasa tamang daan ba kami? Ikaw yung makakasagot nun. Nasa tamang daan, ang tamang daan. Kasi ang tamang daan ay kung ano ka nakakapag-fulfill sa'yo bilang tao. So if you say that this fulfills you, then wala ka nga ba sa tamang daan? Kasi parang ano yan, Inang, di ba, nung tinuro sa akin ni Inang ko ano ang success.
lagi yung doon tayo nagkakatalo. Ano ang success sa'yo? Ano para sa iyo ang success? Ano yung para nakamit mo na? I cannot tell you. Catherine, successful ka na, tama na. Kung hindi yun ang success mo, Yeah. di ba? Ganon din naman si DJ. Kahit sabihin kong, Niel, okay ka na. Yung narating mo, 27, okay na yan. O kaya naman sabihin ko, Daniel, ang layo pa. Ang layo mo pa sa success. Pero kung hindi yun ang success mo, eto na, pwedeng successful ka na ngayon. Narating mo na. So, kaya sabi ni Inang, it's up to you. Your success depends on what is success to you. Okay. Tawang daan ba? Dumaan kayo yung pinagdaanan ninyo? Oo. Masasabi ko, oo. Pero kung saan kayo papunta, kung tamang daan, direction-wise, only you can say that. Pero sa pinagdaanan, oo. Masasabi ko. Kasi hindi kayo abot dito. Hindi kayo makakarating dito kung hindi naging tama yung daan ninyo. And the way I listen to your answers... Sa guidance ninyo, di ba, ng mga magulang namin. Yun naman yung foundation namin ni Catherine. Yun naman ang foundation namin dalawa, is the guidance, di ba, the wisdom na naririnig. Pinipili namin yung mga taong pakikinggan lang namin. Hindi lahat tama, di ba? Hindi lahat mali. Pipiliin lang natin kung sino yung pakikinggan natin. Ako 10 years, no? You've been together for 10 years. As Katniel, yung Katniel, 10 years, no? Sobrang malaking nagawa noon sa ibang tao na sumubaybay sa inyo. Sobrang malaki rin ang nagawa niyon sa inyo. Ako, I so look forward to seeing you do projects together, but also do projects na separate. Yun. Kasi paggawa nyo ng ibang mga projects na hindi kayo magkasama, you grow There's a different growth in that, di ba? So when you get together again, iba na naman ang maibibigay ninyo. Yun. So ako, yan ang aking wish sa inyo. But if I may just say, sabi ko, I got surprised. Ang tagal ko na pala kayong hindi nakasama na. Yes, na. Grabe, parang ang lalalim nyo na ngayon. And the level of confidence that you have and the level of depth that you have as people, no? Talagang, wow. I salute you, DJ. I salute you, Kat. And never stop believing in yourselves. Never. Kasi napaka-grounded ninyong dalawa. Sabi mo nga dahil sa pinalaki kayo ng inyong mga magulang ng tama, pinalaki likewise sa'yo. At nasa pagkatao nyo rin. Talaga. We're so blessed. Ako, I would say that I'm so blessed na nakatrabaho ko kayo. And napaka-blessed rin ng mga fans ninyo at ng mga tao na sumusubaybay sa inyo for you being who you are and the way you are. Sa pandemya kasing to, marami rin akong natutunan bilang direktor, bilang ina, bilang katrabaho nyo. And I've seen actors, parang si Inan sinasabi, we've seen them come and go. And right now, ako sabihin ko, bumalik na kayo. Kailangan namin kayo. Kailangan namin ang mga katulad nyo. Ayokong iniisip nila that they've made it just because they're famous online. Come back. Pakita nyo sa kanila kung ano ang totoong ibig sabihin ng artista. Sagutin ko lang, Darikati. Lahat yun. Lahat yun ang galing sa inyo. Kung paano nyo kami pinalaki itong 10 taon na to, lahat yan dahil sa tinanim nyo sa amin. Alam namin yung totoong essence ng pagiging aktor o tawagin man nating isang artista. Alam namin kung ano yung totoong essence nun eh. Kaya talagang tinitreasure namin to. Hindi lang to basta, alam mo yun, fame, di ba? Fortune, di ba? The lights, the bright lights. Hindi lang yun eh, di ba? It's something more deeper, di ba? The experiences, di ba? The lives you touch, di ba? Kaya kami ni Catherine, 100% yung trust na binibigay namin sa inyo kasi kayo lang yung nagbibigay sa amin din nung tiwala, binabalik nyo at nilalabas nyo yung best sa amin all the time. Tinanong mo, di ba, do you still believe in us? Siguro hindi ko tatanggapin yung soap natin if I don't believe in you or if I didn't believe in you. There are many reasons why pwedeng gumive up na kami or ako dyan sa project na yan. Yeah. Di ba? It took forever to, ang tagal ng take off. But it was because of you. You're really the reason why
I did it, I'm doing it, because I believe in you. Kasi yun nga, we feel your trust, and we give that back to you. Tutulungan na kayo, and we collaborate with you, we work with you well, because Yun naman tayo. nagbibigayan tayo eh. Diba? The collaboration nating lahat, di ba? Kasi open tayo all the time. Pandemya brought you together. Together in a non-baklasan way. Di ba yung tagal-tagal nating na ano, talagang kayo na yan ang tagal-tagal. So, panibagong challenge talaga to. Kasi, 2 taon na kayo nagtititigan. Tama. Di ba? So, bagong challenge talaga to. Paano pa kayo magiging boy meets girl? Yeah, like, So, itong it's the ginagawa namin kwento. nila Direk May ngayon, ang sarap gawin. Di ba? Kasi hindi din sa, ganun sa boy meets girl, pero, you know, iba pa rin yung timpla kasi siyempre, kaya nga yung mga tao pag tinatanong Direk, di ba, bakit, di ba, kami pa rin, di ba, serye pa rin. Parang dito naman tayo minahal ng mga tao, di ba? Originally, from rom-com tayo talaga love ng tao, di ba? At kailan pa ba tayo last gumawa? Tayo pa yun, Direk Cathy, nung Got to Believe. Pero ito, special din tong Too Good na ito eh. Para tong part 2 ng Got to Believe. Parang ganun yung dating niya. Parang ganun yung dating niya. Na-miss rin naman na tao yung ganun. So, cheers to 10 years. 10 years of And more. Katniel. Wow. And here's looking to beyond. more. And beyond. And beyond. Hindi ba tatayo? Cathy, love you. Katniel and 10 years and beyond. Kailangan dumikit. Asya ang tatayo. Asa ang tatayo? Yan palang silbi. Okay. God, I'm so happy. Direk Cathy, this one's for you. Oh, thank you. Love you. I love you too. Direk May, this one. Bakit alam niyo yung tulips? Love you. Ha? Inang Ski. Ang habang, ikaw pa rin ang habang buhay kong boss sa Star Cine. I love you. Tsaka ngayon niyo ba nakita, naka-medyas lang ako dahil...